Nagpamalas ng galing ang mga manlalaro ng 3x3 basketball tournament na isinagawa ng sangguniang kabataan ng Kanyoga nitong Sabado sa Kalinangan Covered Court. Ayon kay SK Chairman Isay Carnay, matagal-tagal nang hiling ng mga kabataan sa kanilang lugar na muling magkaroon ng palaro at bagamat may mga naging issue sa uniforme at aberya umano ay maayos na natuloy din. Ngayon po, meron po tayong ginaganap na basketball 3x3 at bukas naman po ay yung men and women's volleyball one day league. Itong event na ito po ay kasama sa 100 day celebration namin and strategy rin po namin ito para mas mapadali ang pagka-KK profiling namin and syempre pagdinigrin po sa mga kagustuhan ng mga kabataan na magkaroon na ulit ng sports activity ang Barangay Kanyogan. Sa ngayon po, nakakatuwa lang po na napakaayos ng pag-usad ng SK Kanyogan ngayon. Sadyang nagkaroon lang ng konting aberya nung una about turnover and sa mga former SK pero nadala naman ito sa magandang usapan and nagkaroon ng kasunduan na magkakaroon sila ng maayos na turnover lalo na yung sa usaping jerseys. Napag-usapan namin ng mga former SK Kanyogan na i-turnover nila ng maayos ang mga jerseys. Mayroon tayong na-produce na 60% na jerseys and sana bago dumating ang liga ay may pa-distribute natin ng maayos ito. Makakatanggap ng trophy at medal ang mga magwawaging koponan sa bawat division. Dito po sa One Day League na 3x3 ng basketball natin, mayroon tayong Mosquito Division, Midget Division, and Juniors Division. Mayroon tayong 8 teams per division po. Bawat division po mayroon tayong 8 teams. Sa bawat teams po mayroon tayong 4 players. Sa Mosquito Division po, pumapasok ang 15 to 18 years old. Samantalang sa Midget naman po is 18 to 23 years old. And then sa Juniors Division is 24 to 30 years old. Prizes po natin ay trophies and medals po sa mga mananalong team. Nagpasalamat ang SK Chairman sa mga sumuporta sa kanilang proyekto. Hiling niya na makilahok ang mga kabataan ng Kanyogan sa lahat ng mga ilalatag nilang mga programa. Nagpapasalamat din po ako sa buong SK Councils namin, sa mula kay Mateng Garcia, J. Mark Damian, Dan Ashley Casalme, Andeng Casenas, Sam Mangila, Unica Vitor, Catherine Carlos, Kelly Bernardo, and Zaira Kasukot. Sa mga SK staff namin dahil kung hindi dahil sa inyo, hindi magiging posible itong event na to. And sa mga sponsors namin from City Councilors ng District 1, sa pagsuporta ni Mayor Vico Soto, pagsuporta ni Vice Mayor Dodot Jaworski at ni Congressman Roman Romulo and syempre sa aming Lodicap, Cap Petri Cortez at buong Barangay Councils. Maraming salamat po sa buong suporta ninyo. We are encouraging po lahat ng kabataan ng Kanyogan na sana sa mga future projects natin 100% ng kabataan Kanyoganos ang mag-participate dahil talaga namang kaabang-abang lahat ng projects natin this coming 2024 and 2025. Gusto mag-enjoy at para sa kalusugan ang dahilan sa pagsali ng karamihan sa mga kalahok. Gusto rin po namin maka-experience po sa bagong SK po ng Kaobo. Gusto lang po mag-enjoy para mapapawis lang. Confident po kami. Good luck po. Sana wag sila magpatalo sa amin. Nagkaroon din ng libreng HIV screening sa lugar. Ako si Luan Peñano para sa latest ng Ayos Pasig.